morning guys! I'm here in Bicol and it's another travel vlog for you. So ngayon lang ulit ako makapag-travel and galing kami sa Manila, nag-road trip kami papuntang Bicol and ayan, nasa Cagsawa kami ngayon. Wala si Mayon. Ayan, so baka babalik kami kung pang bukas para makita si Mayon. Pero sa ngayon kasi is pupunta kami talaga ng Sorsogon. Dumaan lang kami dito sa Cagsawa, breakfast, ganyan. Pero ayan, so abangan ang aking vlog. Bye guys! Ayan na nga mga besh, andito na kami ngayon sa port ng MANAOG, Sorsogon. Papunta kami sa Subic Beach, pero bago ang lahat, mamalek na muna tayo. Ayan, so huwag niyong kalimutang tumawad. Tawad lang ng tawad mga te. Mag-island happy kami mamaya. Mamalek na kami para mabili ng mga kainin namin. Dahil sa mga islas and doon kami mag-overnight. Ayun pala yung binayaran natin. 100. Ang lalaki naman nila. Mas malaki. Hayop. Yung colorful. Galing kami sa fish sanctuary. Buy kami ng 100 para doon sa mga kain, sa Manisla. And then, right now, we are here at Subic Beach. Sorsogon. Ang ganda mga besh. I love the color of the ocean. My God, it's my favorite color. Ang ganda mga besh. Look. And then, yung mga kasama ko, sila Boss Mac. Nagsiset up sila ng tent para matambayan. But we got a cottage inside doon worth 1.5. Tinawaran namin kasi baka umulan mamayang gabi. Hindi kami makatulog ng ayos sa tent. So, I'll show you the room later. Ayan. Or maybe right now na, no? Let's go to the room! Naririnig niyo ba ang pasayaw? Ayan guys, so ito yung cottage namin. Ayan, ayaw na naman mag-focus. Parang yung jowa ko din. Charot. Natawaran namin 1.5 only. Tawad-tawad din no pag may time. So iba nagbihis ng swimsuit nila, wala pa sila. Sila nagsiset up ng tent doon. Later, pupunta kami sa cave daw. So, kailangan low tide para makapag-swimming kami doon. Kailangan namin lusungin ng cave. And then, meron pala tayong registration fee and eco fee dito sa island, Subic Beach. It's 70 pesos per person. Okay? Ayan. So, sobrang ganda guys talaga. Ang ganda oh. Do you see that? Actually, hindi ma-justify ng Fuji ko ang kulay ng dagat. Sobrang ganda talaga, guys. Hey guys, so ayan, nasa third destination na kami. Merong kuweba dito. Pupuntahan namin. Mag-swimming kami doon. So, pakita natin. Hala! Papalun na ba natin? Ayan, hindi makita ang kuweba dahil nandun si Kuya. Ay, nakakahilo. Hilo-hilo na ako. Te!
Ayan. So, kaninang umaga, nagpunta kami sa Fish Sanctuary. Tapos, next is yung Subic Beach. Doon kami mag-overnight. And then, ngayon, nandito nga kami sa may kuweba. Papasukin namin ang kuweba. So, sa GoPro na yon makikita. Let's go! Ayan, haggard na si Beshi. Nanggaling kami kanina sa cave. Swimming kami doon. At nandito na kami ulit ngayon sa Subic Beach. To just chill. And ayan, magpapalipad ng drone si Ate Met. Hi guys! Hello! Ito drone. Grab ko na lang yung content niya. Moments later. Day 2. Dun, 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 dun. Hey guys! Day 2 na and galing kami sa Subic Beach. Ngayon nakabalik na kami sa MANAOG Port. Ayan, yung sasakyan. Nag-park kami dito, bale, 200 pesos yun. And then yung boat tour namin kahapon and yung paghatid sa amin today is 2,000 pesos. So today, saan tayo pupunta, Ate Met? Bulusan Lake. Okay, pupunta kami ng Bulusan Lake. And Barcelona Ruins. Ayan, yan ang mapupuntahan today. At kung saan-saan pa, hindi namin alam. Lagoon. Paguriran Lagoon. Paguriran Lagoon. Kung may time pa, mag-hike tayo. Sasakay na ulit kami. Biyahe na naman, mga besh. See you later! Later. So, nandito na kami ngayon sa Bulusan Lake. Ayan. Ganda. 20 pesos yung kanyang entrance fee and then merong parking fee na 15 pesos if ever magdadala kayo ng sasakyan. Ito yung Bulusan Lake, nasa 16.44 hectares, rainforest water, tubig ulan, meron tayong tilapia, karpa, catfish. So may lalim siya ngayon na 78 feet deep. Pag green season, umabot siya ng 100 plus, pag dyan sa may taas. Kasi yung catch basin siya ng ulan, so dito bumababa. Wala siyang inlet, walang outlet. So nag-absorb lang siya ng dahan-dahan sa tubig, sa ilalim ng lupa. Nasa 300 meters above sea level, so nasa bundok po tayo. Tigbi po ma'am na 150. So 150 isang grupo na yon hanggang 10 katao. May guide po kayong kasama. Then doon po magde-decide kung tatawid po sa hanging bridge. Kung tatawid ma'am, additional payment 100 per person. Pero kung hindi na po tatawid, so 150, makakakyat na rin kayo hanggang 20 meters ma'am ng hanging bridge. 20 meters. Ayun na lang, Bayad naman po 150. sa pagtawid. Pagbalik. Ay, pagbalik. Yung sa pagtawid. Yung sa trekking fee ma'am dito po. Row, row, row your boat.
So nakikita niyo po yung star of the night natin. Ay, star of the vlog pala. Nagsasaguan po siya. Ang layo-layo na po nang narating niya. Nakita niyo po yun. Doon po siya galing. Doon po siya galing. Tapos nakarating na po siya dito. Tapos nasa pangpang na po siya. Galing, diba? Ginagawa mo. Magpiling ka! Dali! Nix, magpiling ka matin. Sige. Den. Ginagawa Ano nga bang pelikula to? Bird box. Bird Box? The Star of Bird Box. The Star of Bird Box. Nasa yung mga anak mo, Besh? Ginagawa mo. Where are you guys? Hello? Andito, oh. Hindi kinaya. 10 years old po, pumunta si Abby dito. Oh. Yan, doon na daw yung Mama Mary. Oh, sabi ni Kuya, ay lola na ngayon yun. Nangyari, naglalakad pala yun. Tapos kuha naman madami. Yan na, nagsisimula na po. Kanina pa. Yan, ganyan ka na. Uy, stop ka muna. Tapos ka na ba, bilbil mo naman makikita. Yan, 1, 2, 3. Isa pa. Maganda ba? Balik na. Trek kami. 150. 20 pesos entrance fee. Napagod ka, Lors? Hindi masyado. Hindi masyado. Strong. Ikaw, Bessie. Maganda pa din. Hi! Nasaan tayo ngayon, guys? Lala! Lagoon din. Ayan, para sa mga butanding. Ayan, nandito kami ngayon sa Lagoon. Yun, ano na yung totoo? Paguriran Lagoon. Ayan, sa So, may lagoon kaming pinupuntahan ngayon. Baka makapiright tayo sa kanta. Bye! Ginagawa mo! Sige, dapat binigyan mo para makain niya. Tigas na. Ang alam niya kasi, puro kapag kain. Shimmy out, shimmy yeah. Drinks in the air,